Sige. Kumusta? Mayat. Parang lumuwag yan. Parang lumuwag po na. Sige. Okay. Okay, masakit? Okay lang. Gawin niyo po, i-inhale po kayo ng malalim. Then, exhale. Inhale. Then, relax. Mayat. Luluwag po niyan kasi yung mga sinikulas po. Bawanin ko ba? Okay na po yan. Ngayon, ante. Malaki ng bago. Bakit mo po dyan? Paghinga po ninyo, parang lumuwag siya. Compare dati, parang may nakadagpan. Ang katawan ko, parang walang araw na hindi masakit ang katawan.